Tyro, takes David J remix. Yeah. Girl, you a whiner. Gucci Prada only wear designer. Take your time, money, she a rider. Never ever wanna take control, you a grinder. Bad girl with the stamina. Drop it to the floor or your bumper. Take your time, money, she a rider. Never ever wanna take control, you a grinder. Killer, killer, killer. Bad girl wine, let me show you the rilla. Rock off your back, let me show you gorilla. King of the jungle, like you are my queen, yeah. Killer, killer, killer. Bad girl wine, let me show you the rilla. Rock off your back, let me show you gorilla. King of the jungle, like you are my queen, yeah. My girl, come sit down on it. Take a time on it, thing gun bust out for me. My girl, come sit down on it. Take a time on it, thing gun bust out for me. I've been around the world, never seen nobody like you. I seen all types of girls, but nobody ever moved like you. I've been around the world, I seen all types of girls. The way you move that body makes me wanna stay with you. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Hit top girl, watch your circle like a clock. Clock, clock, clock. Big bumper girl, watch her dick, watch her top. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Rock, rock. Watch her drop it, drop it, drop it. Down to the floor when she whine and catch it. At the control when she squat it. Big bumper girl, watch her tick, watch her talk it. Drop it, drop it, drop it. Down to the floor when she whine and catch it. Out of control, go deep when she squat it. Big bumper girl, watch her tick, watch her talk it. Next flow. Move like a snake when you whine on it. Show me you a freak when you move your body. Girl, take your time, never rush on it. Show me you the one when you move on it. Move like a snake when you whine on it. Show me you a freak when you move your body. Girl, take your time, never rush on it. Show me you the one when you move on it. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Hit top girl, watch her circle like a clock. Clock, clock, clock. Big bumper girl, watch her dick, watch her top. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Rock, rock, go, go. Tyro, taste, Baby J remix. One person, one mic, too many flows, let's go.
yan ay patungo. The Amsel Club. Mga Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksyonan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Halo, mga musanas! At syempre, halo, mga kabataan! Syempre, sinabago ko ang aming operations manager na si Sir Jonathan Alvarez. Happy birthday! Ayan. At nakatutok na naman kayo sa paborito yung tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan, suwak na suwak pa rin sa kulitan dahil kasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kim P! So yan, halo Madrid Nation! Good afternoon sa inyong lahat and happy birthday sa ating nagigiting Mr. Jonathan. Nagigiting. Yan. Siyempre, present na sa ngayon ay si Mr. AJ, si Kael. Halo kay Prieto sa Luna. Sabi niya halo, good afternoon sa inyong lahat dyan. Hello rin kay Christine X-Teen Tejero. And syempre si Kael sabi niya, hello, andito na naman tayo, pampasaya, pampabusog, pampajowa sa hapong ito. Ayan, syempre ang ating top fan na si Christine de Guzman Roy, si Miss Jassy Banaag, si Christine Cerato, and sabi ni, ayan, si Myra Soriano, sabi niya pa-mention naman po, halo, good afternoon, and thank you for watching the Almusal Club. Siyempre, habang nanonood kayo, huwag niyong kalimutan ang palagi kong sinasabi, mag-heart react naman kayo dyan for Team Kim P. Ayan. Yan. Ipakilala natin ang ating kasama na si Yes! Rupi. Ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Hi, Hello. Rupi! Ito may sinabi si Kael eh. Sabi, Oh. gusto ko lang sabihin na black pa rin ulit ako dahil sa kakashare Thank you so ko isang much, araw at Kael. kahapon. Pero okay lang, masaya pa rin kasi. Masaya pa rin daw kasi. Siyempre, thank you Yes, for sharing thank and you, watching thank Almusal Club, Kael. Dahil dyan, nanalo ka naman ng ano eh. Yes, present na rin si Erica Balatico. Yes. So yun guys, syempre mag-share lang kayo na mag-share Yes, sure, and para to win more Lord. prizes. Like for Team Yes. At Rupi. syempre, wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating mga pages. Grabe, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan, na para sa ating mga aspiring applicants, punta lang kayo sa aming mga Facebook pages sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ayan, at syempre, wag niyong kalilimutang i-heart react at i-like react ang itong live natin for today. So, ready na ba kayo sa ating Teka lang, game? may nagsasabi. Yes. Pa-mention naman po, sabi ni Myra Soriano. Ating Tapos bagong na po. Soronyo. audience. Soronyo pala. Sorry. Ano ko din Okay. Soriano kanina? Ayan, sabi ni Kael, ayun na, nagwawala na ang mga Team Ruby. Wala Yan, pa ako syempre, nakikita eh. Di more magpakita sharing, kayo, Team more Ruby tayo. chances of winning. Kaya guys, keep on sharing and keep on liking na rin. And syempre, keep on watching. Asa ba yung like react mo, Ruby? Ayan, sabi ni Hindi Leia na nagla-like. Leges. Lanya, pa-shoutout po sa Cavite. Halo, mga taga Cavite. Yun guys, Cavite. taga Cavite rin po kami ni Halo, Rupi. sa inyong Yan. lahat. Halo sa inyong lahat. Ayan. Halo, So kung excited na ba kayo guys sa ating At games excited ngayon, na rin kami Yes. sa comment game. ready. Comment ready Comment and ready mag-heart, para- heart react and Oh, like yeah. react para simulan natin ang ating games for today. Para malaman namin kung marami na ba kayo. Yes. May kilahok sa laro para mag-comment tayo ng ready. Yes. Ayan. Siyempre, ang
sa ating marami tayong mga bagong audience. At syempre, ang ating first game ay hangman. Simpleng-simple lang ang ating mechanics. Mag-input lang kayo ng letters at paunahan kayong mahulaan ang ating category. Ayan, so ready na ba kayo guys? Only winning po tayo dito at para sa mga walang data at para sa mga may free data, pwede kayong comment sa inyong mga katabi. Hello kay Argel Medyo. Ayan. Ano siya? Classmate ko siya dati. Classmate ko nung elementary, Sino? Si high school. Riza? Si Argel Medyo. Hello. Ayan, ready na si Christine de Guzman Roy. Ilabas So, na ba yan si guys, Hangman? mag-comment lang kayo and mag-heart react. Yan, react. May Para simulan natin ang ating games. Soronio. May pinapa-shoutout si Myra Soronio. Halo. Pa-shoutout Saan? po kina Patricia May Caparas, Regine Guerrero Batuun, and Hurley Rosales and Shandy Reyes. Halo sa inyo lahat! Manood na kayo ng The Almusal Club. At syempre, paki-heart react ang ating live ngayon. Ayan. Si Rupi, merong sinasabi si Prietos. Oh, Rupi. game. Oh. Ano bang sinasabi Sabi ni Prietos? Let's get. Nasa na? Ayan. Oo. Let's get ready to rumble! Yeah! So, yan, Lord, ilabas kahit na walang natin ang ating game. Kahit walang panalo, ay ang mahalaga, importante, enjoy tayong lahat. Yes. Long. Siyempre Just gusto niyong kidding. manalo. So, ang ating game 1 ay ang inyong favorite na hangman. Hangman. Ilabas na natin si Ayan. Hangman. Oh, ilabas na natin Ayan. siya pala. Ayan. Hindi na Pili-pili nag-countdown. na. So, ayan, Pwede ano ba bang siya? gusto nyo? Easy, medium, o hard? Hello to all. Halo, Elisa Villaflor Bayo. Halo. May kinig din ako. Parang kilala siya ni Prietos. Sino? Ayan, pili na kayo guys. Si Elisa. Pili na kayo guys. Easy, Ayan, medium, halo or kay hard. Elisa Bayo. Ayan. Hello, Bayo. Halo. Ayan, sabi ni Prietos, hello, Ate Elisa Villafor Yes. Bayo. Halo, and thank you for watching the Almusal Club. Sabi ni Sabi Leia, ni easy. Leia, easy. Ano ba? Easy. O medium. Medium. Hard. Kahapon hard. Ayan, nagbabalik na si Ruth. Halo, Gabehan. Ruth. And si Hi. Riza Biagtan. Sabi niya, of course, easy. Sabi ni Kael. Ayan na, naglalakad na yung tendero ng balloons. Ano ba? Hard? Hi, nga, Mr. no? AJ! Hi, Shira! Halo sa ating 35 viewers. So, kahapon hard tayo. Kaya ngayon, guys, magmi-medium muna tayo. Sa Friday kaya tayo mag-easy para masaya. Ayan. Ang ating unang category ay famous quotes. Famous quotes. Sabi ni, Halo kay Miss Gwen Malagwen. Hi, Gwen Hi, Miss Malagenya. Gwen! Malaguena! Genya. Ang cute naman ng tindero ng balloon. Isabit na yan, sabi ni Sabi na yan, sabi ni Christine. Christine. Yes. Hi, Sir Mr. AJ. Sabi ni Halo, Jazzy, halo. ang cute daw ng tindero ng balon. Ayan guys, ang ating unang Yun talaga, category Miss ay Jessie. famous Ay, Jazzy. quotes with Akala ko 4 ako. words po. Hangman. Ayan, Mr. Sam is watching. Halo kay Mr. Sam. Hi, Mr. Sam. AJ Guache, hi DJ Ai. Yes. Ayan, letter A daw. Hindi kasi sabay. Letter A. Letter A, sabi ni Christine Lea. tsaka ni Kael. Christine and Kael. Ayan, halo rin kay Paul Ambat. Hi, Pagaling Mr. ka na. Paul. Ambat. Ang ating category, famous quotes. Okay. Ayan, sabi ni Mr. Sam, hala, kala ko wala kayong live. Nag-comment ako sa live pala kahapon. Yes, hanggang Monday. Monday to Friday Monday to po. Friday. 12 noon 12 to 1. GM. Sabi ni Kael, mas cute pa sila DJ Ari, Yurupi, Kimpi, at Wow! John Mas. Wow, memorize na ni memorize na ni Kael lahat. Siyempre, kung manood araw-araw. Guys, meron na po tayong letter A. Mamaya, Letter maumay A. na yan. Sabi ni Kael, letter S. Letter S.
Ala, walang S. Sabi ni ka-L. Paul at saka Halo-halo ni- kay Mr. Ressa. Hi, Baldomar yes, po, letter Solomon. N. Sabi ni Paul. Wala. Ayan, daming meron N. siyang N. Sabi ni Paul tsaka ni Riza Kaya N. kuhanin ko lang yung water code. Hi, Sabi Mr. ni- E. Ni Ruth, letter I. Letter I. Ayan, may I. May I. Sabi Ayan, ni halo-halo Christine. kay Alexandra Gaviola. Sabi ni Mr. Reza to infinity and And beyond. beyond. Ayan, namisado ni Mr. Wow. Reza ang maglaro dito. Welcome back, Mr. Welcome Red. back, Mr. E. Welcome back, Mr. Red! Mr. Red, Mr. Red. Yan, sumagot na rin si Paul, ang bat ng To Infinity and Beyond. Infinity and beyond. Meron Sabi ni din siya. Alexandra, present. Hi, present daw siya. Ayan, so nakikigaya na sila, Christine. Be infinity. Be Infinity and Beyond. Sabi ni Prietas, hala, may nanalo na ata. Ano yung si Mr. Sam? To Infinity and Beyond. sabi? May ano to? May pabakuna outfit si DJI. Yes, Mr. Sam. pabakuna. Tapos na po yung bakuna ko. Yun. Anti-polio. Hi, Mr. Sam! Ang joable. Sabi ni Mr. Red, tagal ko, di nanalo. Oo nga. Kaya Sigurado mukhang kayo na nanalo lalaban kayo? na ulit si Mr. Red. Ayan. Si Mr. E. Sumagot na rin si nag-ipon siya ng sumagot na lakas. rin si Christine ng To Yes, Infinity Infinity and Beyond. Patay tayo. Halo-halo Yes. kay Kerwin Jim Kerwin Palagana. Palagana. Halo-halo. Kamusta ka na? So, try natin ang letter T. Hello. Letter T. Letter Ayan. T, sabi. Letter O. To infinity and beyond. Letter F. Sino Ang nagsabi bilis nun? nyo naman. Be infinity. Ano sagot ni Mr. Red? To Infinity To and infinity. Beyond. Y. Letter N. Ayan, sabi ni Elisa, meron ng nanalo. D. And E. Congratulations! Ayan, congratulations, Mr. Red! Dahil matagal ka nang hindi na nanalo, panalo ka na Na-miss ka ni ngayon. Alma. Katabi niya kasi yung mga IT, tapos pinapahak niya yung ano. Hindi may sariling panghack yan si Mr. So yan, kung ready na kayo sa ating next puzzle, mag-heart react naman kayo dyan and like react. At saka mag-comment na rin kayo kung ready lang na ba ba? kayo Ay, para sa darating- ating next puzzle. Darating na Yes. yung magbabauna. Wait lang. One vowel word. So yan, for our Next. next puzzle ay Next daw sabi ni Kael. Next. one Binasa ko na. vowel word. One vowel word. Ano ba yan? A, E, I, O, U. Oo, ibig sabihin isa lang doon sa lima Ayon yun. sa pag-aaral Pero ng hindi natin alam elementary, kung ilang ang letter bawel A, ilang ay, letter I. ano sa Tagalog ang bawel? Pwede. Yeah. Di ba? Ayan, nasa baba ako, Rupi. Sabi Hindi. ni Miss Teresa. Sorry na, sabi ni Christine. Yes, nanalo si Ayan, Miss sabi ni Teresa. Miss Jazzy Ano sa Banat, Tagalog ang bawel? happy 20th birthday, Mr. Jonathan Bawal. Alvarez from Bawel. Davao Branch. Bawel. P.S. Patinig ba? Albertos. So, Hindi ko rin alam eh kung patinig. happy birthday, Mr. Jo. Happy 20th birthday, Mr. Jonathan Alvarez. Ano ba siya? Ang daming sumasagot ng letter E. 20th. Sabi ni Myra. Myra E. Ayan. Sabi ni Myra E. Try natin ng letter. Ayan, guys, ang vowel niya ay letter E. Letter E. Wala nang vowel, guys, ha. ha. Si Mr. Jo Ang galing ni kanina. Myra E. Happy birthday. Ayan, sabi ni Mr. Rep, shoutout sa birthday boy, Jonathan Alvarez. Kantahin Happy natin birthday, si Sir Mr. Jo. Jo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ibo na kayo letters. Happy birthday, Mr. Jo. Hala. Happy birthday, Hindi Big umabot yung music. Sky Senior. Happy birthday. Ayan, sabi ni Phoebe, Isabel, letter R. Halo, Birthday. bagong viewers Hi, Phoebe. natin yan. Ang Hello, galing niya. Phoebe. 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 Sabi naman ni Christine, letter S. Letter Happy S.
birthday to you. Asa Yes. yung mga viewers natin? Happy birthday. Guys, i-share nyo Uy, na salamat, i-share ang Mr. ating Sam. live ngayon Oo. dahil more sharing, Birth month ko more rin. winning, more prizes. Happy Yes. birthday. Ayaw nyo bang may mga kalaban kayo? Oo. Hindi na kayo maglalaro, guys. Mag-share lang kayo na mag-share. Mananalo na kayo, di ba? Happy Yes. birthday. Sabi ni Christine, tsaka ni Myra, letter S, tsaka ni AJ. Ay na, birthday boy. Ayan na ang birth. Ay. Ayan, sabi ng Joke ating lang. top 1 viewer na si Jane Gamboa, letter Letter L. Tapos na. L. Ulit-ulit. Uy, Ayan, may bonus, guys. May letter N. Pero walang Hi, letter Jane L. Gamboa. How are you? Hi, Jane! The pretty Jane. Sabi ni Christine, letter T. Letter T. Ayan! Hala! Isang word na lang, guys. Hello, Pacer from Mr. Sam. Halo, First time Pacer. yan. Wala pa napaputok na bola. Hello, Ay, Pacer. na Sabi ni Mr. Sam. Hello. Hi, Pacer. Sabi rin ni Sick Nerf Odinet. Trend setters. Sabi ni Miss Teresa Valdelomar Solomon. Sumunod lagi si si Mr. Prieto. Sabi niya, trendsetters. Mr. Mamigay ka ng load. Akin na Yan, lang. sumagot na rin si Phoebe. Trendset. Mr. Kailangan ko ng load. Sabi ni Mr. Sam, nood na din si Francis Tinodo. Halo, Mr. Tinido. Francis. Tinido. Sorry, Tinido Tinido. pala. Paano ba yan? Naunahan kayo ni Mr. Ayan, ang dami nang sumasagot ng trendsetters. At dahil dyan, invalid ang sagot ni Mr. Try na natin ang letter D. Dahil ang dami Ayan, nilang sagot. trendsetters ang tamang sagot. Congratulations, Mr. Reza Baldomar Solomon. Yay! Nauna ako. Grabe, kailangan bilisan nyo guys yung yung Andito Yung na yung sagot. malapit yung Yes. kalaban. Oh, malupit isang kasi yan malapit si na Mr. alto-salers po yan si Mr. Mabilis yan. Mabilis sa mga daliri. Mabilis sa mga kamay. Halo kay Bea Camille Sibayan ng ating Serenity Girls. Hi, Serenity! Yeah, Welcome hello. Hi, back. Bea. Hi, Ann. Sabi ni Christine, nakakainis, may istorbo, may tumatawag. Ano na yan? Auto-reject. Auto-reject. Isabihin mo, manood ka muna Almusal na. Club, 12 Siya tumatawag, i-text mo, sabihin mo, manood muna ng almusal bago siya tumawag sa'yo. Laban, sabi Yeah. nila, no? Nag-uusap na sila sa comment. Okay, congrats daw at ilabas na Ayan, natin sabi ang ni next Mr. Sam, puzzle. next game na ang ating third category Hihingay ni ay Mr. Sam yung Few letters. long word, few letters. Oy, Parang bago ngayon, yan. bagong to, Oo. category Maraming guys. double dito. Madaming double. double. Double, single, double. Kasi Long few letters word. lang eh. Sayang si Keywords. Prietos, mas nauna si Mr. Red. Then sumunod ka po. Yes, na-excite si Prietos. Umasa siya. Mr. Sabi. Set 3. Sabi ni Christine, galing ni Mr. Red, baka pwedeng papasa load. Long word, Ang basa ko few tuloy words. is, Mr. Long word. Ayan, Mr. Francis and Mr. Sam, laban lang po. Kaya Eh, natin sabi ni yan. Sick Nerf. Ni Francis. Laban lang guys dahil unlimited win tayo Ayan, yan ngayon. pala yun. Si Mr. Francis pala yun. Ayun o. Francis. Oo. Si Nino. Check daw si kasi dito sa akin kasi si Prietos. Wala hindi ko nababasa yung ni Mr. A. Sa akin po si Mr. Oh, Mr. Red, hindi ka majority na nababasa. Dito tsaka dito. Dito rin po. At dahil dyan, ang susundin, yun, Hala. sa computer. Sabi ni Nikael and ni Miss Jazzy Banag, Mississippi. Ay, Oh. Ayan, Mr. Francis and Mr. Sabagay. Sam, share nyo lang po. few letters. Yan. Pacer for the win, sabi ni Mr. Meron lang Francis. siyang 4 letters. Yes, Pero mahaba yung... kaya nyo yan, Mr. word. Francis and Mr. Sam. Dali. Pacers Comment for the na. win. Start na tayo, guys. Halo. Input lang kayo ng letters. Ay, sabi ni Prietos. Sabi ni Mr. Sam, nanonood ba ang Team BDO, PRU? Si Prietos, ang nauna talaga is ito.
Teresa, Trendsetters, tapos sumunod si... Ayun na. Yes, Ayan, ayan. lumalabas Ang nauna na. po Lumabas ay na. si Mr. Then sumunod si Prietos. Prietos. Siguro nagkasabay lang yung comment nila, pero ang unang pong lumabas ay si Miss Mr. Teresa. Okay lang yan, Prietos. Bawi pa dahil marami pa tayong games. Wala na, CCR na naman ako lagi. Na naman Try naman natin ng ano. Ayan, nagbabalik na si Rosen Kayaban. Halo-halo. Mississippi. Si Guys, Miss Jazel. share lang ako. Magbabalik ako. Letter I. Ay, walang ah. Hindi siya Mississippi. Hi sa ating bagong audience, Bing Mendoza. Ayan, nagbabalik na si Ako Na Ang Single. Sabi niya, hello. Halo-halo. May screenshot. Ay, sorry kasi. Hindi pa